Hi! Magluluto po ako ng sopas. So, ito po yung mga kailangan natin para magluto ng sopas. So, meron tayong carrots dito. Meron tayong sibuyas. Meron tayong hotdog, garlic, at meron po tayong boiled egg na hindi ko pa natatalupan. And, of course, yung chicken. Iboboil po natin yan. And ito yung cabbage na meron din tayong gatas. At ito po yung gagamitin kong pasta para sa sopas. So, let's wait po at lulutuin na natin siya. So, antayin nyo lang. Yan. Ito po yung ginisa ko lang muna yung wings. Wings kasi yung ginamit ko. Chicken wings. Ginisa ko muna sa sibuyas. Then, lutuin ko muna sandali. Tapos mamaya, dagdagan ko ng tubig laga natin. Ayan po ang gagawin natin yung sabaw para sa sopa. Ayan. Nagsama-sama ko na siya. Then, lagyan ko lang pag-isip para mas maluto yung chicken. Then, ipobay ko kami ito sa mga. Yan, wait lang natin. So guys, yan, ini-add ko na yung carrots sa sabaw. And then, susunod natin, lalagyan natin yung cabbage at yung pasta. So, wait lang natin mag-boil ng konti. So, ito na yung sopas. After maluto, nilagay ko na yung itlog. And then, ready to eat na po. Ayan. So, ito yung, ayan. Masarap po.